Ikinasal na ang ex-boyfriend ni Jane Oyneza na si Jeron Teng sa non-showbiz girlfriend nito na si Janine Choi. Narito ang love story ni Jeron at Janine. The Philippine Showbiz List presents Jeron Tang and Janine Choi Love Story 2014 Taong 2013 na mag -gros ang landas ng former De La Salle University Green Archer na si Jaron Tang at UAAP courtside reporter noon na si Janine Choi. Ang kanilang pagkakaibigan sa loob ng basketball court ay naging pagmamahalan na na sa matibay na pagkakaibigan at suporta sa isa't isa. 2016, bago pa man itong haya ng publiko ang pagmamahalan ni Jeron at Janine, ay naging usap-usapan noon ang pagaling ni Jeron sa aktres na si Jane Oineza. Taong 2014 pa, nang madalas pamataan ng publiko si na Jane at Jeric. Si Jeric ang naging escort ni Jane sa kanyang 18th birthday celebration. Sa mga panahong ito raw, ay nanligaw na si Jeric kay Jane. Mas lalo pang naging hayag ang kanilang pagtitinginan nang bumisita si Jeron sa bahay ni kuya nang maging PBB housemate si Jane. Matagal rin na pabalitang may espesyal na namamagitan niya na Jane at Jeron ngunit kailanman na hindi sila umamin. Ngunit noong March 2016, umamin si Jane na nagkaroon sila ng relasyon ni Jaron ngunit nagkahiwalay rin. Sa episode ng Chris TV, ipinaliwanag ni Jane ang tungkol sa naudlot nilang relasyon ni Jaron. Ayon kay Jane, si Jeron ang nakipaghiwalay sa kanya. Ngunit okay lang raw kay Jane ito at respeto na lang rin raw ito para kay Jeron. Marami raw siya natutunan sa kanilang relasyon at marami rin siyang nabaon na good memories. Ayon kay Jane, ibigay naman niya lahat ang suporta at pagmamahal kay Jeron. Kaya hindi niya masasabing may pagkukulang siya dito. Sa hiwalay na panayam naman kay Jaron, sinabi nitong good breakup ang nangyari sa kanila ni Jane dahil nanatili pa rin silang magkaibigan. Kinailangan daw niyang layuan si Jane dahil pakiramdam niya ay balakid siya sa gumagandang career nito. February 2017 Dahil sa successful basketball college career ni Jaron, ay nariyan naman palagi si Janine sa kanyang likuran upang suportahan siya ng February 2017 nang makamit ni Jaron ang kanyang ikalawang finals MVP, ay makikita sa courtside ang pamilya ni Jaron at syempre present rin ang kanyang nobyang si Jeanine na suot-suot pa nito ang LaSalle jersey ni Jaron. Pagkatapos ng game, ay nagmamadali pumunta si Jeron sa patron section ng Araneta Coliseum, hindi lamang upang yakapin at halikan ng kanyang ina na si Susan, kundi pati na rin ang kanyang kasintahan na si Janine. Ayon kay Janine na sobrang saya niya para kay Jeron, dahil ito lang raw ang goal nito buong taon. Dagdag pa ni Janine kung saan masaya si Jeron, ay masaya na rin siya. October 2017, iba't ibang ang opinyon ukol sa pag-ibig na maaaring makasagabal sa pag-aaral. Ngunit hindi ito nangyari kina Jeron at Janine. Sa kanilang Instagram post ng October 11, 2017 ay ibinida nila Jeron at Janine ang kanilang academic achievements. Sa post ay pinakita nila ang graduation attire, kalakip ang kanilang congratulatory message sa isa't isa. Si Jaron ay nakapagtapos ng business management course. Sa isang interview ay proud si Jaron sa huling taon niya sa Lasal ay naging Dean Lister siya. Who is Jeanine Choi? Si Jeanine Beatrice Choi ay nakilala bilang coin side reporter ng dalawang taon para sa Dela Green Archers. Ngunit bago pa man siya nakilala rito, ay nag-aral muna siya sa Immaculate Conception Academy. Nang lumipat siya sa De La Salle University, ay kumuha siya ng kursong Advertising Management at nag-shift ng kursong Industrial Management, Engineering minor in Service Management. Bagamat inamin niya na katulad lang siya ng karamihan sa mga typical college girl, ang kanyang pagiging curious sa mundo ang nagpapalakas sa kanya na subukan ng mga bago para sa sarili niya. Isang self-proclaimed UAAP fan wala pa noong bata pa siya. Ang basketball ay lagi ang naging paboritong sport na pinapanood niya. Madalas rin siya pumupunta sa Enrique Ramon Sports Complex upang manood ng mga practice, makinig sa mga team huddles at makipag-bonding sa team. Maliban sa kanyang pagiging courtside reporter sa UAAP, sinubukan rin ni Janine ang pagmumodel at isa siya sa naging intern ng Top Shop ng 2011 sa ilalim ng Summer Internship Program ng Robinson Store Specialist Inc. Dahil sa kanyang mga pagsusumikap, tinabog na the next retail tycoon si Janine matapos makamit ang highest sales figure na umaabot sa higit 200,000 pesos na benta. Bukod dito, kasama rin si Janine sa Dean's List noong kanyang mga unang taon sa De La Salle University. March 2022 Nagiging usap-usapan sa social media ang ginawang proposal ni Sharon sa kanyang long-time girlfriend na si Janine sa Field Oil Flying V Center sa Lungsod ng San Juan noong March 21, 2022. Nagmistulang isang mahiwagang lugar ang basketball court sa naging pagbabagong anyo nito. Naging double celebration din ng araw na 'yon. Dahil kasabay na pagdiriwang ng kaarawan ni Jeron, ay tinanong niya kay Jinine ang pinakamahalagang tanong para sa nobya. Ang proposal ay nagsimula habang pinapanood ni Ginny ng isang video na pinapakita ang mga larawan ng kanilang relasyon sa lumipas na mga taon at isang heartfelt message mula kay Jeron. At upang mas makompleto ang basketball feel, ay makikita ang suot ni Jerry ng isang green jersey ng Lasal. Kasunod nga nito ay ang pagluhod niya sa harapan ni Janine at tinanong kung gusto ba nitong magpakasal sa kanya at hindi naman siya nabigo nang makuha ang matamis nitong yes. Ayon kay Jeron, ang love story nila ni Janine ang laging isa sa pinakapaborito niya. Samantalang para naman kay Janine ay answered prayer niya si Jeron. Sa kanyang Instagram account, ipinost ni Jeron ng ilang snapshots na kuha sa naganap na marriage proposal. May isa ding video clip kung saan mapapanood ang ilang memorable scenes ng engaged couple. Kalakip ng mga ibinahaging litrato at video ni Jeron ay ang appreciation letter niya para sa kanyang fiancé. To my girlfriend, Janine, it has been almost seven years since we've started dating. I am grateful that fate brought us together. I played for LaSalle and you became our record side reporter. God gave me the blessing to meet the girl of my dreams. From then on, life has never been better. In those years, we have built memories together, and even in the simplest moments, it made me love you even more. I'm the luckiest to have you. I love you forever, and there's only one thing left to do. Sa IG page naman ni Janine, makikita rin nakaparehong litrato at video na ipinost ni Jaron. At dito inilaraman niyang answered prayer ang engagement nila ng kanyang fiance. September 2023 Ibinahagi naman nila Gerald at Janine ang kanilang simple, memorable na pinap photos na ginanap sa Hong Kong. Ang photographer na si Ollie Ruiz ay nag-share nito sa Instagram. Makikita dito ang suot na single-breasted blazer and pants ni Gerald habang looking radiant naman si Janine sa kanyang body-hugging wedding gown adorned with sparkling crystals. Ayon pa sa caption ng photographer, ang naging challenge naman sa kanya na bawasan ang mga larawan na magkasintahan dahil sa kanilang natural na photogenic qualities. Binanggit pa niya na kahit isang linggo sa Hong Kong ay hindi sapat para makunan ang lahat ng magagandang scenery. Sa Instagram naman ni Jeron, ay nagbahagi siya ng ilang post kalakip ang mga sweet pina photos nila ni Janine Sa kanyang caption isang post ay tinawag niyang extraordinary person si Janine Binati rin niya ang kabiak ng 7th anniversary bilang kanyang partner sa buhay. Buong caption niya to the most extraordinary person in my life. Every day with you feels like a celebration. Happy 7th anniversary, my soon-to-be partner in life. Thank you for being the perfect fiancé and bringing joy into my life. Cheers! Sa Instagram post naman ni Janine ay kitang kita rito ang pagiging excited niya na makasal kay Jaron. Kalakip na kanila mga prenup photos na kinunan sa isang ferry sa Hong Kong ay caption ni Janine, A month left till our forever infinity emoji. There's no one else I want to spend my life with but you. October 2023 Bago pa man ikasal sa na Jaron at Jeanine, ay nagkaroon muna ng engagement ceremony na tinatawag nilang Ting Huan. Ang Ting Huan ay isang formal engagement ceremony para sa mga Filipino Chinese. Ito ay isang tradisyonal na kaugalian bago ang kasal na may pagkakahawig sa pamamanhikan na karaniwang ginagawa ng mga Pilipino. Sa isang panayam, ay handang-handa na raw si Jeron sa big day sa kanyang buhay. Sa kanilang mga social media posts ay makikita rito ang ilang kaganapan sa naturang seremonya. Nakasuot sila Jaron at Janine isang traditional Chinese attire kasama ang kanilang mga mahal sa buhay habang ginaganap ang seremonya. Sa isang video ay mapapanood ang pagbibigay nila Jeron at Janine ng isang traditional tea sa kanilang mga magulang bilang simbolo ng pagrespeto sisang video naman ay makikita na may dalawang bouquet of pink flowers na bitbit si Jeron. Habang si Janine naman ay makikita ang bumababa ng patalikod sa si isang hagda na kung saan pinalamutian ito ng mga pink roses. Inalalayan naman si Janine habang lumalakan ito ng patalikod kay Jeron. Nang pinagtagpo na sila ay binigyan naman ni Jeron si Janine ng bouquet of pink roses. At noong October 15, 2023 ay ikinasal na si Jeron at Janine sa isang church wedding sa San Agustin Church sa Intramuros, Manila. Makikita sa larawan na kanilang ibinahagi sa social media ang ilang kaganapan sa kasal. Suot ni Jeron ang black and white outfit na may black ribbon. Habang nagdiningning naman ang kagandahan ni Janine sa kanyang strapless tube gown na pilarasan niya ng stunning wedding crown veil. Sa kanilang Instagram stories ay kitang kita ang kasiyahan ng bagong mag-asawa. Just got married. Ito ang naging caption ni Jaron sa larawan nila ni Janine habang nakasakay sa wedding car. Habang si Janine naman ay nag-repost ng ilang wedding video nila sa kanyang Instagram stories. Simple congratulations naman ang na kanyang naging caption sa kanilang mga larawan. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos para sa aming mga YouTube viewers. Pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!